jeep dia day. May jeep dia day. Wala ba? Bawal man sila. Wala sila pwede nun. Kasi mo ba nung Baby Sash? Zaira. Right? Di man tumukid day. Pagdakat mo na. Mimi mo to siya. Okay lang sa tayo. Ha? Si friend niya today. Natin siya secretary ng friend niya today. Mau ba? Dili ito sa Inday. Kanindot din siya siya kay kita nga nang kilid sa katubitang simbahan ni Father sa una. Kanang diha sa Kapitolyo. Connect na din nasla dito. Dili na to Celestine Torres na. Dili. Sulti na. What's up there? Ana to. Brad, asa dili ang Ryan's Pizzarelli? Oh, pero pwede kumagi na yung dana. Dili lagi dito. Ah, sige, sige. Packing ako. Salamat ha. Ayan, nasa daan nila. Ay, sula eh. Bak mo hell. Renam ni mo sa sing. Ha? Mamords kay kong naamay. I'm sorry, Baby Shash. Baby Shash, I'm sorry. I love you, Baby Shash. Mas kay ginani mong balay ay isa. Wala mong kapuyo sa Mami Elsa. Lagi pa yung ayaw.
sige, salamat ha. Pasula si itong banan. Muning dalan. Muning dalan. Sa muni. Yable. Yan na yan. Excited ka na. Tanad, guys. Laki, touch niya. Ano po i-touch mo ang nga ka? Yes, I definitely do need help. Daan sa dealership eh. Ganti ka tuwag ikong friends. Kayang ba? Ano sa mga makatungog ko friend mo na siya nga eh. Ang ganing favorite ni Juan. Ni Jerry. Katong isuon ni Jamas autistic ba? Kuya Jam, jamais, Kuya Jam, jamais. Me, tingnan mo si Jerry, oh, ang kulit me, oh. Kuya Jam, I love you. Kaya talaga, muna may balik pa. I love you, Jerry. Kuya Jam, I love you, Kuya Jam, I love you. I love you na nga, Jerry. Ang kulit naman. Natakag ito, Jerry. Yes, Paulo sa to. Paulo pa yung magbalon kayo. Oh.
taste ni Sash. Mo siguro ang nakatapon niya. Kaya yung taste bumper. Feel ako ka ng kuha nilang kung sa ganyan ka ng stone oven sa term na sakto ba ko? Mahal bitaw. Actually ang mga pizza mahal man gid na. Ano yung kas mga pizza yung kakao pizza. Kung sa kadagat to sa SNR. Like mga 18 inches ano. Sus, new lady driver ba ni siya dyan, oh?